Pagdali dito, Bunjing, ha? Bantay, magkapit-kapit pa ka, ha? Bantay ka. Pagdali. Kabo na lagi ko. Bantay na ka, maglangay-langay pa ka. Pagdali. Bunjing! Ngano mo may masulod ang mga galon diri, ah? Nga ganina ako naglugo di mo ba? Nga pakapon ka. Nagsirap ang dula diha. Agay! Queen! Ay! Tita! Kunya na ko magkabog tubig ko! Ganina ako nanugo ni mo ba? Nga magkabog, hinaundan ako ni mo. Ugtas na ko mong mataa ka ba? Abi man akong nagbago na ka. Ilayas na bitaw ko dito sa rasang no nga hadlok man kayo dito ka na may white ladies ipakita sa kuha. Ako na mga nitong ginakutan dito sa menteryo kay mahadlok kayo ko sa iya ha? Wait, ladies and mata? Hmm? Tita! Dali dito, Bunjing, ha? Bantay, magkapit-kapit pa ka, ha? Bantay ka. Pagdali. Kabo na lagi ko! Bantay na ka, maglangay-langay pa ka. Pagdali. Malamay mo itong kalon ba? Bisang magkaputa! Iso ka ni si tita bay! Napalagi ko lang yung tita at tuwan, di naman yung kumubalik niya! Iso kayo! Lakot kayo dyan bay! Tinsyung lakutan ako ron! Hala! Nalagi swimming pool lagi dili lagi! Patay, maligo na yung swimming pool ba? Bahala to si tita o masukoto, maligo ko na yung swimming pool. Ang alis ito swimming pool na mo sa una ba? Pero wala naman. Pero nindot ka sa liguan. Magligo na lang ko di ay. Samtang wala pa si tita. Ayaw, di ba? Nahantay ko maligo, ani ba? Di ba kanila no? Pasig man mo si Bunjing diri? Ah, bahala na. Himuon na lang ako ng salbabida ng isa ka galon. Wow! Wow! Hala, naumpe kayo bay! Wow! Pindutan ng swimming pool, oy! Agay! Wow! Wow, wow, wow! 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 Pindutan sa swimming pool diri, oy! What? Apa di pram, bay? Asa na itong pram? Nawala na yung amang pram. Wow! A few moments later. Asa man tong bata ato nga ganina lang ako to gisugo amang gihapon apaso na ko to be. Hey! Asa kaning bataan ni ba kay di na gid mo to sa kuan ning bataan ni ganina akong hinulat ato. Butang, nagunsa man ka dihaan na ara di gid mga ka ganina akong hinulat sa imo ha karon kang bataa ka. Gusto yung magpabunal ha? Kita ka na eh? Ha? Ibunal ako si Maron. Hawas na da. Agay! Matlok pa na ka ng bunal ni mo, tita? Ma-immune na ko ng bunal ni mo, do. Di na ko matlok ka ng bunal ni mo nga kahong. Aw, di ka mahadlok aning kahoy. Hulot ka ha? Hulot ka diha. Bantay ka. At lukon pa ko niyang bunal daw. Na-immune na ka ng bunal niya. Put-put, pahala. Tika diya. Baligo na kayo ko niliyan. Di ka mahadlok, Bunjeng. Kine, ikaw mahadlok ka na eh. Sinso lagi kinalaman. No. Mga muna lagi ko, tita. Ayaw lang ko sinso ba? Di naman ka mahadlok ang kahoy. Di karon, sinso, nakakaroon ka ha? Tita! Ayaw ko sinso, tita!